Hi guys, it's me again, your beautiful girl. It's my occupation. Welcome to my YouTube channel. So for today's video, magmumukbang na naman tayo mga sis. So yan guys, so yung imumukbang natin ngayon is takoyaki. So itong takoyaki na to is from CJ Takoyaki. So nabibili po siya sa mga taga CAA dyan dito sa Las Piñas. Near Balikatan po. Doon lang po guys, CJ Takoyaki. So yung isang ganito nila is 100 pesos. So super... Guys, as you can see sa ating picture like this, guys, papakita ko sa inyo. Like, parang, sure up, books na got. Oh, di ba? So, for the mukbang na atake natin, mga sis. So, yan, guys. So, meron silang tatlong flavor. Yung mga flavor nila is, ano ba yun, May? Ham and cheese, octobits, tsaka, crab stick. Crab stick. So, meron silang tatlong flavor. So, di ko alam. Meron kasi dito, guys, dalawa na nakalagay yung ham. Yung isa dito, isang buong ham and cheese lang. And then, yung isa dito is mix yung flavor of, octobits, tsaka crab stick. So, ito yung kay James, guys. Tignan nyo. Kumakain din kasi siya sa gilid ko. O, bugs. O, for the lamon-lamon na atake niya, mga sis. So, go lang. Kain ka na dyan. So, yan, guys. So, without further ado, let's get started. So, guys. So, first, inuman natin ng Sprite dahil hindi na siya malamig. So, guys. So, unahin natin is ito. Look at this, guys. Like, ang sarap. So, first bite. Ang sarap. Kaso hindi ko wait lang, isa pa. Hindi ko masabi kung anong flavor nito. Anong flavor to, Mi? Ano pong naman sa may loob? Ano yan? Pag nung octobits. So, yan, guys. Ito yung mix, ibig sabihin. Oo, ito sa yun yung So, guys, ito is octobits yung una kong nakagatan. Sarap niya. Hindi siya tinipid sa flavor. Din ang hangatin yun nung lalaban ng sili mo. Chili powder. San ba? Siguro ito yung Tignan natin Oh my God, Mi. Ang sarap niya, Mi. Tingnan niya. Sana hindi lang siya matapan. Oh, ang sarap. Guys, for a work of 100 pesos, super sulit na neto. Ito yung crab stick. Ang sarap. Lasang-lasa mo talaga yung crab stick niya, guys. And then, pasensya na pala kayo, guys, kasi kaganina is, nag-upload ako ng vlog ko nung pumunta kami sa sa Landmark, 'di ba? Na-upload ko 'yun. Pero guys, na-copyright siya. Hindi ko alam kung ba't siya na-copyright. Hindi ko na siya ma-upload. Tinabad na ako. So, hindi nilit ko na siya. So, next natin, ito na yung ham and cheese. Sarap. Grabe.
Parang hindi ko siya mauubos, Mi. Di ba? Ang bigat niya sa tiyan. Tsaka Kasi ang maanghang siya. sarap niya. Ang anghang niya, guys. Dahil kasi nilagay ni Ed yan. For the laps-laps lang tayo. Tingnan mo, Jay, oo, perfect. Ang laki-laki, halagang 10 piso lang siya. Ang isa. Focus me. Back. Grabe. I help you. Oh my God. Ano kaya to? Ketchup lang ba to? Hindi yan basta-basta ketchup. May hinahalo ata sila dyan eh. Hindi yan ketchup. Ang yummy. Ang mga yung powder. Nananapak. So yun mga sis, kain lang kayo. So yan guys, so kain pa tayo. Yes. Grabe, parang di ko ata ito mauubos. Ang dami. Tsaka nakakabusog siya. Ang harap talaga ng ham and cheese. No. Ano ang lasa na? Yung lalabas siya. Hello! Mamagat siya sa cham. Alam niyo ba guys? Kapag nanonood ako ng mga mukbang, like niya, malagay ako, ayan. Pag nanonood ako ng mukbang, parang kung ako sa kanya, parang kaya kong ubusin. Ngayon na nandito na ako, parang partida, ito pa lang tong kanakain ko, parang di ko na siya kaya. Parang mabubloated ako. Tsaka ang anghang niya din kasi, be. Diba sabi natin yan? Umumit tayo kaninang. Ano yung... Boka ka din eh. So, ayan. Try ko kaya dalawa. Ay, isang ham and cheese, tsaka isang crab stick. Oh my God. For the lalaki ang bunganga natin mga sis. Okay lang. Grabe, kaya ko ba to? Hindi ko na rin siya kaya. Ha? Hindi ko na rin siya kaya. Oo. Paano ba Parang maayos? yung isang ganito nila, parang good for 3 or 2 person na. Kasi, ang bigat niya sa tiyan, promise, I swear. Hindi naman siya nakakaumay na. Ang harap. Ang sarap niya, Mi. In fairness, guys, pag pinagsama niyo yung ham and cheese saka crab stick, ang sarap niya. So, hindi ko makakita yung ano. Yung flavor niya. Ano, hindi yung... Ano ba to? Octobits. Hindi ko siya malasahan pa. Crab stick ba dyan? So guys, super busog na ako. Parang hindi ko na siya kaya, Mi. Sakit na ng tiyan ko, Zay. Pero laban kasi for the mukbang ang atake natin, diba? Sayang din to, 200 din to. Ayan. Hoy, baka sabihin niyo, ano, kamot lang yan, ah. Baka sabihin ng chikinini, mga chismosa jar. Char. Go for the kain-kain, mga sis. Meron na. Ito pa ng Gigi. Parang hindi naman to lang. So guys, dahil hindi ko na siya pumaubos, nagtawag po ako ng backup. Siyempre may backup ako, Mi. So pinapunta ko na si Wendy. So malapit lang naman yung bahay niya dito. Ayan guys, naririnig yung aso. Oh my fresh. Fresh ka naman, Mi. Oh. Bala kayo dyan. Hi guys, kakain. Hindi ko na kasi talaga siya kaya, Mi. Anong flavor nito, te? Ano, octobits saka crab stick. Tapos ka ham nag- and cheese. ano? Ito ham and cheese to, bo. Hindi ko na siya kaya, day. Diba? Ganyan din yung itsura ko kanina kumakain eh.
Ikaw, ganyan. Bagro lang. Asa ko nga kayo. Ano yung mga panggap-panggap? Ang sarap niya. Ah, Ang sarap niya talaga. for the suka-suka. Tingin dyan, ano nang ganap natin? Wala tayong ganap. Ano ba tayong ganap? Tinawag lang ako ni Mikey sa bahay para pumunta dito kasi may pa-feeding program si Mayora. Yes. Alam mo to, nagkikirib ako kasi yung huling kain natin ng takoyaki, yung kalamatmat. Parang sobrang sarap na sarap ako nun. Tapos ngayon, na-bloated ako, nabusog na ako. Gutom kasi tayo nun, te. Sa bagay. Gutom din kasi kami nun, guys, that time. So, dead man na lahat. Basta makakain, masarap na yan. Truth. So, natry ko pa. Di ko alam kung isasama ko yung kulip na sumuko-suka ko. Go na yun, te. Tikman mo ulit. Tikman natin siya, malay mo ano. Kasi di ba may kasama na tayo. So, 3 na kaming kumakain. So, malay mo magkaroon ako ng inspiration na. Kailan Si mo As- binili? Kanina daw. Anong alas? Kanina? Oh, bago ako mag-start. Ah. So, guys, wala. Fuck. Thumbnail. Nakakaumog ko na. Iyan ko ah. Go lang. Marami pa yan. Yan. Kabahan ko talaga. Kasama mo si Gemma umano. Bumili. Bumili. Hindi. Kabog. Sarap, guys. Nakakahaba. Sayang. Naka 50 na siya. Parang pagkain na kasi nadidiri ako. Ang dami kasi, babe. 300? Oo. Baklo ako, sayang. For the mukbang na. Kasi ito yung nag-upload kasi ako kanina. Hindi siya ma-upload kasi sa YouTube, copyright daw. So, hindi Oo nga, sabi niya, ko na siya na-upload. Vlogger, yes. So, guys, magto 2.1 na tayo sa ating YouTube channel. So, thank you po sa lahat na nasa-subscribe sa akin. subscribe lang kayo kay Mikey. Yes. Para may madagdagan na ang mukbang, ibang choices naman. Tsaka, para ma-monetize na tayo. Ayun nga, te. Para ma-monetize, iba naman ang mga mukbang. Oo, para mga nasa ano naman tayo, nasa mga Vikings, mga ganun True. din, mga shakies. Mag-Starbucks yan sa sa France. Yes. Punta pa ng France para mag-Starbucks. In Changyupsal. Yes. Ganun. Ganyan mga next mukbang natin, guys. But as of now, ito muna tayo. Tamang takoyaki. Pero ang sarap niya, guys. Di ko lang na talaga kaya. So, ayan guys, hindi na talaga namin kayang ubusin. Hindi na po nakapunta si Ira. Ira, kung nanonood ka man, bala ka, hindi ka sumagot kay Wendy. So, yan guys, so dito ko na i-end itong vlog na to guys. Again, sa mga si Ajan. Bumili na kayo ng takoyaki nila Ate Karen guys. Pwede siya pang pulutan. Good. Itong isang ganito nila, good for per person. Very wrong ako kasi hindi ko na talaga siya kaya. So, marami pa natira. So, ayun guys, ibibigay ko na lang to kala mama. So, I hope you like it and please like, share, and subscribe to my YouTube channel. It's Mikey Page. Thank you so much guys for watching and see you on my next video. Bye guys! Mwah.